Okay. Hello po, ako po muli si Daniel, nagbabalik. Welcome po sa aking third CSS tutorial, Tagalog version. Okay, so ang lesson po natin for today is about text alignment, indent, at background color. Okay, so maglalagay po tayo dito sa paragraph ng indentation, i-arrange po natin ng alignment. Okay, so mag-start na po tayo. Okay, so dito tayo sa header 1. Lagyan natin ng text align. Okay. Lagyan natin ng center. Okay. Ganon din po ang copy. Okay. Pati po si paragraph. Okay. Nasaan na siya? Ayun. So, refresh. Okay, mapapansin nyo po, naka-center po lahat ng ating heading 1, heading 2, at ang ating paragraph. Okay, so ang gawin natin is, yung paragraph natin, gawin natin, alisin natin to. So, automatic is, align left siya. Okay. Ayun. So, mapapansin nyo po, naglagay po kasi ako ng line break dito, yung BR. Kaya, ganyan po siya. Pwede po nating alisin. Okay. Kapag wala po siyang BR, mag-fit po siya sa size ng ating website. Sa body ng ating website. Okay. Refresh. Okay. Okay, so i-repeat ko po ito. Copy paste para makita natin yung maramihan. Control V. Control V. Okay, so okay. So ngayon naman po, ang paragraph natin, lalagyan natin ng indentation. Okay? Text indent. Okay, text indent. Maglagay tayo ng 15 pixel. Example. Okay? Then save. Okay, refresh. Papansin niyo po, itong first paragraph, first sentence ng paragraph, or first line ng paragraph, nagkaroon po ng indentation. Okay, lagdagan po natin yung indentation niya. Gawin natin 35. Okay. So, yun po. Line height, gawin po natin 200%. Okay. Okay, so paano naman po natin papalitan yung background? Okay, background po ng ating HTML. So, since ito pong mga ito is yung H1, H2, and paragraph is nasa inside po sila ng body tag. Mapapansin niyo po, body tag. Body tag, okay? H1, H2, and paragraph. So, ilalagay po dito is body. Okay, lagyan natin yung nandiyan ka na pala. Okay. Let's continue po. Okay, nawala na po ako. Background color. Okay. So, punta po tayo ulit sa ating color picker para maghanap tayo ng kulay. Ayan. Okay. Copy. Okay, save. Tingnan po natin.
So, ayun. Okay, hanggang dito na po muna tayo. Maraming salamat po.